Ano number mo? Kain, 30 na na. Kalang ipalin. Wala pa natin kami kami ng kaneta. 11. 10 muna dam, tapos 40. Kasi pwede mong inuto mo na agad. Hindi ko yung pangasta. Ay. Awan mo. Ay, Selby pala to. Ba't ka nagtatago dyan? Oh, shout out kay Kumaring LB. Takpan po natin ito. Ha? Sumadline ako dila. Oh, syempre. Eh, wala pa tayo doon eh. Malapit na. Malapit na. Dami ng viewer. Mag-subscribe ka na kasi. Shout out po kay Maring LB. Yan. Sagot ko na yung pamasahe niya. Sabi niya kay mami pag nag-video ko. Oo nga, si Jube. Laging nagla-like yun eh. Tayon. Kuwan garot, kapsat. Okay. Andito yun eh. Oh. Hadi, pangilaw kan tayo. Kita na. Oy, manong. Kumatang ka ba? Aba? Nga ganagatang ko dyan ni. Ano ba ka? Tidak, nalabagay din eh. Tani, kita. Hindi siya nagpicturean ni Kuya Joe. Oh, nagadomo dati kalamansin eh. Hindi ba? Pakihaw ko yan. Ay, madami ka naman yan. Dito ka ay vlog mo ah. Oo, pinapanood nila ito. Gustong gusto nila ah. Sa ano? Sa... Baka sa inyo mong magpa-shoutout kay Ma'am Sally. Paela, okay. Hello, shoutout po. Mamayang hapon po, pagka pinost ko po ito mapapanood nyo. Opo. Ay, ito pala yung mga mais na purple. Shoutout po sa Facebook po natin. Hello, si Madam Maganda po. Bili po kayo ng mais niya dito. Palagi po yan. Pati po yata sa Malasin po, no? Na Aritaw? Ay, oo, nung nakaraan pa Aritaw.
Ayan, iso aita. Kaya pang shabu-shabu. Mamayang hapon po. Okay. Tingin po dito.